what's up mga loads? Ayan. So, it's me, Curb Bisaya Vlogs, in my YouTube channel and also my FB page, so please follow. So, kumusta na mga loads? Nag-vlog na naman tayo ngayon uli. So, medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-vlog mga loads dahil po ay kadahilanan na busy po tayo sa trabaho. So ngayon mga loads ay malapit na po ang tinatawag nila na Liberation. So ang Liberation Day, so kung para sa atin parang yung Independence Day sa atin, diba? So ngayon loads, mayroong mga event dito sa lugar kung saan ako nakatira, dito sa may Pahil, Angkot, Kuwait. So samahan nyo ako loads sa mag-ikot dito sa anong ate para makita natin kung anong mayroon dito. Tara loads! So dito pala loads ay marami ding mga nagtitinda ng may mga coffee shop din. Pero loads maganda dito sa gabi. So, medyo maingay kasi may sounds. So video lang muna tayo ha. So cute ng ano nila oh, ang cute ng tindahan nila. Shawarmahan. So yung boat dahan nila. Kasi Liberation Day dito sa Kuwait ngayong 26 and 7 25, 26 and 7, so 3 days yata. So ngayon, so kaya meron silang mga event na ganito. So kahit wala ng stress, kasi dami mong makikita. Dito mga loads at babay after this. Time